Ka, I think may pinapagawa sa aking mission si God na kailangan ko matapos at matupad. Good evening po. Good evening, teacher po kayo. Hindi po. Ano po? Preacher po ako. Preacher. Preacher. Teacher? Preacher. Teacher? Preacher? Opo. Ano yun? Yung nagsishare ng Word of God. Oh! Okay lang? Saglit lang? Sige po, Saglit lang. makikinig ako. Sige. Makikinig ako. Ako pala si Jordan Prado. Ano pala ang pangalan mo? Ako kasi gusto ko ng kaya at reserve. Taga saan? I'm from Palawan. Kapalawan. So, saglit lang talaga ito. Kasi, meron akong props dito. Ito kaya, bakit kaya may face mask? For our safety. For our safety. How about ito, yung sombrero? Like, pag mainit yung panahon or pag umaambon or umuulan, need natin. Very good. How about ito? Bakit may cellphone? For our contact sa mga loved ones natin, hindi natin kasama, like mga friends na sa ibang bansa or something, close friends. Very good. Alam mo ba na itong mga bagay nga rito sa mundo may mga purpose, di ba? Yung mga dahilan kung bakit nag-exist sila, di ba? Dito. Yung mask, may purpose siya kung bakit ito na gawa. Yung sombrero. How about you kaya? Ano kayang purpose mo sa tingin mo yung bakit kaya ikaw ay nabubuhay dito sa mundo? Alam mo kaya yung purpose? Kasi, ako kasi inisip ko, I think may pinapagawa sa akin mission si God. Wow. Ano kaya? Kailangan ko matapos at matupad. Yan. The best yan. Sagot na yan. Ano kaya yung mission na yun? I think pagkatapos ng pag-aaral to makuha yung pangarap ko. Ano pala pangarap mo? Maging teacher? Maybe FA. FA. Okay. Dito kasi sa Bible pa sa Isaiah 43:7 na they are my own people and I created them to bring me glory. So, ibig sabihin kasi niyan, di ba si God yung nag-create sa atin na sinabi pa dyan, we are wonderfully and fearfully made. Si Lord yung gumawa sa atin. Kaya sa ating buhay, bakit pala tayo nag-exist dito sa mundo is to glorify our God. Hindi lang yung nag-exist ka lang kasi mag-aaral ka, yung maggagala ka, ganon. May purpose pala nandito tayo. Ginawa pala tayo ni Lord para mag-glorify sa Kanya, magpasalamat sa Kanya. So, nagpipray ka ba lagi? Kasi dahil ko Christian, mom ko ay Muslim. So, kaya Allah ako nagdadasal. Kasi ako dati, agnostic ako. Naniwala ko may God, pero parang nag-exist na siya, pero hindi ko alam kung hindi ko siya kilala or wala akong relationship sa Kanya. But when I read the Bible, talagang totally na open yung mind ko. Talang na-enlight. Sabi ko, bakit ngayon ko lang to nabasa na ito pala yung mga pagbabago ng buhay ko. Kaya na hindi lang mga magti-10 years na ako na naging Kristiyano at nagbabasa ako lagi ng Word of God and also nag-share ako ng Word of God kasi talagang gusto ko lang ibahagi din sa iba na hindi lang ako, kundi ang ibang tao din may bahagi ko sa salita ng Diyos. Kaya yung purpose ng buhay mo, huwag mo kalimutan na sabi pa dito sa New Testament, lastly, na verse na dito pa sabi pa, God did not choose us to suffer His anger but to possess salvation through our Lord Jesus Christ. Ibig sabihin, hindi ka ipinanganak dito sa mundo to suffer hell. Yun hindi ka dinesign para pumunta sa impyerno, but gusto ng Diyos na ma-save ka at meron kang buhay na walang hanggan at sa pamagitan niya ni Jesucristo. So hindi nagbibiro ang Biblia
At lahat ng nakasulat sa Biblia ay mangyayari. Meron may mga nangyayari na at mangyayari pa. So, salamat sa time na yung binigay. God bless. Yes po. Last time pumunta yung parang yung picture ng kaklase ko. So, sumama ako sa house nila. Like, I was so happy kasi yung sakit na naramdaman ko na explain ko sa kanila. Like, yung gusto kong ilabas, nailabas ko dahil sa kanila. So, yeah, I'm thanking God and the others who helps me. It changed my life. Super change. Si Lord kasi yung may kakayahan lang magbago talagang totoo sa ating buhay. Hindi natin yung kaya. Kahit sabihin pa natin, kahit ilang New Year pang dumaan, New Year resolution, hindi pa rin yun paraan para magbago talaga totally ang tao. So, salamat sa iyong time. Okay lang na mag-pray ako? Opo, kasama ko.